Oh, Mother Mary, full of grace, guide us gently to His face. Through every beat our hearts ascend to Christ our Savior without end. Hail Mary's song, so pure, so sweet, lifts our spirits at your feet. Each mystery shines a holy light that turns the darkness into sight. In joyful steps we walk with you to Bethlehem where hopes are new. The angel's word, the virgin's yes, begins the story we confess. In sorrow's hour beneath the cross, you teach us love through pain and loss. The rosary's beads, a sacred chain that links our hearts to Christ again. Maupay nga kulo kayo tanan. Kaya naton hermana, o bugo sa pamilya, hanaton hermana, mananig, o mga pasadas, hermana pasadas, dinha kapilya, han kupradian, mahal Berhin, han Rosario, o mga devotos, han mahal Berhin Rosario, dinhi, nga mga bisita, damo, o maupay nga kulok, o malipay nga fiesta, han mahal Berhin han Rosario. Kabugtuhan ko dilakan Kristo, dinito ni Ebanghelyo ang tawag haaton ang sinisiring repentance, penance, and conversion. Ang Diyos nag-isgot bahin ang sinisiring milagro ni Jonas, sign of Jonas. Kung mag-isgot ni Kristo bahin ang sinisiring sign of Jonas o milagro ni Jonas, maram kita ang istorya kan Jonas, naging lamoy hiya, kinkako nga isda, ngan sulodin tulog ka adlaw, antiyan ang dako nga isda, igin luwat hiya. Igin luwat yan dako nga isda. So, ang karosidngon, ang tutdo ni Jonas, nga nag-warning hiya ang mga tao ang Nineveh. Kaya kung diri hira mag-repent, magbuhat in penance, dan magbaguhan nila kalungaringon kinabuhi, madadao, mapiper hira ang kaaway. Mahuhulog hira ang mga kamot ang kaaway. Dan kabuktuan kadidakan Kristo, haaton nga bahin, gisisiring gihapon, nga kumo biyunyagan Kristiyano, kinahanglan kitahin sinisiring repentance, penance, and conversion. Nga aton siripaman, aton inuinuon, ang aton mga nabuhat, nga nahimo, balansihon naton, magbuhat kita in penance, nga magbago kita, magsakripisyo, nga magbago kita ang aton kinabuhi. Yan na siguro kabuktuan bidakan Kristo. Yan ang mga panahon kita aton nasod Pilipinas na atubang na magkanulilain nga problema ang gobyerno, problema ang kada usaha aton nga inatubang o ginailagian, problema yan na iton kan paman pinupuribahan kita itong pagtuo, hain kita tugtog nga maaram na kita kan kamo kung ano ito nga mga pagpuriba atong kinabuhi. Yan na nga mga panahon sa paman series of earthquakes. 1,
after the other. Lilog dito, lilog dito. Siguro itong mensahe ha atong gihapon ang sinisering repentance, penance, and conversion. Pinapagbuhat kita yung mga pagsakripisyo. Yan, pinapabag-o na kita. Pinapabalik na kita ang atong Diyos. Nga dahil yan. Yung atong pag sa urong ang mga labeli ng rosaryo, mapukaw utro kita ang atong dati nga buhat, labi na ang pagrosaryo. Salit, ahamod ko guli at itong ibanghilyo na repentance, penance, and conversion. Pagbagunagad, diri kay yalala, buwas mabalik ang daan. Kung ipagbago, hasta ka hasta, ang imo kinabuhi. Otro sa ring ko, pagbuhat, maintenance, pagsakripisyo, nang magbago ka, ang imo kinabuhi. Nang ayaw na balik, ang imo maraot nga batasan, maraot nga kinaya. Kay kairo, kung bumalik ka, ito'y mo maraot nga batasan, kaliabtan kaniya nga atong Diyos, waray na ito atrasan, waray na ito atrasan. Salit, invitasyon ha aton, ini nga pagsaurog, ang mahal, ang very rosaryo, pag-rosaryo, kaupot iting pamilya. Kung nato binubuhat niyo, ganyan na waray na balita. Buhata otro. Kung waray ko niyo buhata hadto, buhata yan na. Kay sa rin paman, dirigit na maaral. Ang importante, nga aton baton, ang tawag, hininitip ibanghilyo na, ang sinisering, repentance, penance, and conversion of your heart. Amen. Gentle Mother, full of grace, shining with a holy face. In your arms the Savior lay, guide us gently on our way. Mary, Mother, pure and fair, lift our hearts in tender prayer. Lead us closer to your Son, till our earthly race is run. Star of morning, calm and bright, in our darkness be our light. You who heard the angel's word, teach us how to trust the Lord. Mary, Mother, pure and fair, lift our hearts in tender prayer. Lead us closer to your Son, till our earthly race is run. Mother of the Prince of Peace, let all fear and sorrow cease. Wrap us in your mantle blue, keep our hearts both strong and true. Mary, Mother, pure and fair, lift our hearts in tender prayer. Lead us closer to your Son, till our earthly race is run. You were faithful, brave, and mild, humbly raised the holy child. Show us how to live with grace, till we see his loving face. Mary, Mother, pure and fair, lift our hearts in tender prayer. Lead us closer to
Maupay na kulo pa akong tanan. Ngaranhan hanakon bugos nga pamilya. Ako nagpapasalamat, o kami nagpapasalamat na bintagan kami hindi gayon na makapag-irmanahin nga aton Most Holy Rosary. Nagpapasalamat din ako at tanan ang atong mahal na kagarahon. Nga iya kami din tagan in Russia para kami makagpaambit din. Kung bagay din babalik lang namon yun amon natatagan ka man na di papaambit ito ka namon nagpo. Yang ibabalik namon naghahatong Ginoo. Nga nagpapasalamat iya pa po kan Father Lungkon. Salamat Padre. Nga nagpapasalamat ako nanguluhan ang siyang kaadlaw. Kapangunan ni Sario. Thank you do. Ug han mga prayers brigade. Di ko na lang mo sa-usaon, mana kang panimo kamo. Damo-damo nga salamat sa iyo. Salamat gyud sa idinako na sama, salamatan kanila suporta ako, salamat. Ang Rini, salamat. Ang Inji, thank you Inji. Ang Mayor, salamat. Ang akong kapasuran, ang akong kabugtuan, amulila, para kumanita, para bumisita. Well, dear sila nga, aming pagsingkot, buligid ka mo, kung may nakita nga, wala pagkikilid ka. 12 years, amo nangulihira, kaya bisan na, kadalila nangulihira. Ako na bisan kauli lagyan, niya di dahan may, ginanugag niya makauli, makatambong. Palit salamat sa iyo. Anakon mo ngay kasi makatakista. Salamat sa iyo pagtambong, bisan na yung bisigyat ka mo, may dadaagyat niyo obligasyon at tanawan. Tagalat niyo yung oras, damo nga salamat sa iyo. Ang salamat dihap nga ang dati nga mga nga choir nagkirig ka baga trilyon ito ni Rayana. Bitagan akong pabor. Palakpakan tagawanan choir. Thank you, Choco. Thank you, Sir Tuto. Thank you, Noli. Salamat din Madamo ng Agnes, Kevin, yung Patrick. Ayun na lang ang tanan. Dahil, salamat na salamat mahusay sa nagbagumaka. Daw nga salamat. Ingan, ako paningin, diretso ka diretso. Tadong anay, madiko, tadong luso. Malagyan ito kita nga tanan na balay, ha? Thank you.
The humble heart of faith was stirred through yes of Mary, pure and free. God's promise shines eternally. In sorrow deep at Calvary's hill, she bore the sword, yet trusted still. O Virgin Mother, strong and true, teach us to stand in faith with you. The risen Lord